Pasama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng bayan ng Malasiki. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay babalay! Alas 8:04 la kabuasan. Good morning si kayo namin. Kasumpalan yun ng lanso programan Early in the Morning. Dan kapaborito Orly Navarro wadjala sa programan may paruntal mot nasaray peteg-peteg dan matuan likna ay balay. Agaw natan na Lunes, petsa 6 sa bulan na Hulyo 2026. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakao dan si Engineer Fragile Kayabyab. Kaya balot sa makter yun amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Petsa 6 sa bulan na Hulyo gapo na agaw na saya pandungal ditana da saya Senado nilira da saya insaklang impeachment da saya Vice Presidente tayo Sara Duterte. Kantabay sa umbalay, amin dasayan nagawan na trial at atong tanagagik. Aditan dasaya Senado. Yari nat ni oras na alas 2 na bandagtitan. Kanayari na saya at nanangningmat at nanduruman platform at dasay Facebook. Petsa 6, karuman lang implementa so satay pangeral nasaray ang gapoy lisensya tatang tanagagi
Iran man maneho at sa syudad na Dagupan. From 200 to 3,000 pesos ay balag. Yan na kumon at honor kayo, nagyugabay sumamulta na 3,000 pesos. Mabalasubos o uran sa may agaw na o labi na Sabado agay laman kirmat tan karol tan dagem tan agaylay balasubos na uran. Kanya na dita na sa tay baywalk darapan na Kapitolyo agi delap. Paksutmet so saya silaw. Pero tampul met ya nanabiso. Walay bison tampul pakabat met ya in post na saya Sempelco Central Electric Pangasinan Cooperative at atang Tanagagik Central Pangasinan Electric Cooperative. Kaya ang iter ya tampol ya abiso o medyo wala ray kabiyangan na saray linya ya napiktuan say kasil na uran tandagem da sa may labi na Sabado. Wala natan ya walay pasabi bagyo babagadan na super typhoon. Kasay ngaran to Inday. Diba say palayaw ng Vice President Inday. Yan to Kanyan na mantarya-tarya tayo tatang Tanagagik. Speaking of Sempelco at wala raman so nababandag tayo at sa social media ya agaylay kabalag na saramay siningil at sa konsumo da at kuryente. Wala ni ramay medyo lingumat at atang Tanagagik ayaw nabot da milyon so bayaran na sa kaya member consumer pero aratan at i-rectify damat uumanan damat at atang Tanagagik tano maminsan sa paliwawad satan. For example 5-digit lamay batik kurang na sa may metro mamay reading. At no maminsan na magmaliw labat ya 4-digit, isang dalamot basaan, 5-digit, isang dalaan so sa diferensya ay talagang balag. Pero atan at walad system met na sa database na sa Sempelco. From 2006, anggad sarayan na kaplusan at kaisturnitan. Ada saya database na saya Sempelco. Masimutla ada saya paliwawa. And then Sempelco Manager Engineer Rod Corpus. Yano wala ray nababandag tumet ada social media. At tampul tumetlan na neneng-nengen na tatang Tanagagik. Ano akin at uman sa ibabagadan na kabalog na saya bayaranda ay babalog so konsumo da kanyan na tampul met ya na-check datan. Pero kwanto met at tatang Tanagagik dasara maya mangkalaw ya bimalag so konsumo. Da may singilan da sa May at atang Tanagagik tan June
At datan may timagay so distribution charge. Pero good news dasay billing nyo July. At nayarin na wala so ilaksa batatang tanagagig. Noantuya, panuntuya at akinatuntan wadya pa so explanasyon dasatan dan engineer Rod Corpus ay Simpelco manager. Go ahead, Engineer Nixon. Okay naman sa inyong explanation. Opo, naiintindihan nila yung dahilan kung bakit tayo nandun ngayon ng mas mataas na nagbiling. Unang-una po, ay yung nabanggit ko kanina yung pagtaas na ng rate ng generation natin dahil yung sinilin natin itong June ay yung pauwi natin ng Mayo. At kung matatanda natin yung Mayo, kung tayo nag-incur o naranasan natin yung rotational runout o yung manual drafting na nalalapat ng ating system operator ng NDCP dahil nakakula lang yung supply ng kuryente. At pag mga ganitong nagkakaroon na ganitong sitwasyon ay pinapaandar yung mga planta na mahal yung ginagamit ng fuel para madagdagan yung supply natin at maiwasan yung prolong schedule na manual drafting o rotation. At ito ay nagdulot ng pagtaas ng presyo sa spot market o sa wholesale electricity spot market. Kung saan doon natin kinuha yung malaking pagtaas na nag-demand na yung mga consumers sa panahon yun. Hindi naman sa lahat ng buwan o lahat ng araw ay parehas yung increase ng demand natin. So may specific period lang, kaya yun yung naging exposure natin o yun yung kinukuha natin sa spot market na supply ng kuryente at talagang medyo tumaas yung presyo na nakatulog sa pagtaas ng generation rate natin. Pero dahil ito, base sa mga tuloy natin, yung billing period ng June sa ating power supplier ay may indikasyon na bumaba yung average rate. So, asahan natin na may pagkakakyas na generation rate natin itong susunod na billing month itong buwan ng Hulyo. Yes, yung ano po, nabanggit yung Okay, si Katutan so good news mat. Ay nabawasan so sa tay generation charge at wala mat so pantapyas. Dasay singilan dasay kuryente. Si Manager Rod Corpus na sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Morning, dasaray dumarangal tita na da balay na kalasyaw. Wow, woo! Engineer Biray, good morning. Si Councilor Elias Villanueva, wow, woo! Kamu pa. Eco Family, di tanad lungos. Saraya mandarangal mo di tanad Malimgas Public Market dyan sa syudad na Dagupan. Kailay Kasil na radyo na Tanditanad Lingayen Public Market. Good morning. Medyo akalak si Presidente Bongbong Marcos. Kasumpalan niya saya at inubatan to sutupet na saray managpalapag nilira at saya so anomalya at saya flood control. Tani wala ray mangiter na indikasyon yasaya at
sangkot sa anomalya. Pero nakalaklabat si Presidente Marcos sa siyakso ng panimbistigad. Saya akin na yung tanay kwanto man kanina batan tumat sa tupat nilira sa tay selective justice. Paso batad satan na Presidente Bongbong Marcos ng sikatoso apituyawan na saraya pumapalapag kasumpalan niya ng lapuditan at bansan Canada. Balang, ito na. Kung hindi ko sinabi yung sinabi ko sa SONA, wala tayong pinag-uusapan na ganito. I'm the one who exposed all of this. And I'm the only one that has started to do anything about this. Bakit? Ang mga nakaramba na Pangulo, may nakita ba kayong ginawang ganon? Meron ba silang kinulong? Meron ba silang freeze na account? Meron ba silang mga na-investigation na ginawa? Wala. Sa akin lang. Tapos sasabihin, ako daw ang may kagagawan. Kung talagang racket ko yun, ba't ko sisirain yung racket ko? Di ba? That makes absolutely no sense. So... Kasi selective justice. I'm sorry? Selective justice. What about selective justice? Pinipili lang daw yung mga kinakasuhan, yung mga iniimbestigahan. No, from the time that we formed the independent commission, sinabi ko, we'll just follow the evidence. And we'll continue to do that. Turatan at ating tanagagi kaso balikas reaksyon ng Presidente Bongbong Marcos sarayan issue ya itutupak damat sa isikato. Nagnyasong pala susatan niya investigasyon na tatang tanagagi nilira saray sangkot saray maanumalya iran na proyekto sayay flood control kanyan say kwantumay migok ya councilor dapat managot ang dapat managot di ba? Pero wala ramot laramay akulong pero say ana punda may talagan mastermind ramay big fish ibabagada tatang tanagagi. Happy birthday kinan kanakan RB. Birthday manaya natin RB ana si Uncle Jolie. Manaya Julie sungaranyo ta July Uncle Jolie Biray. Happy birthday tana aming kilan mambo birthday sayan agaw na Lunes. I-advance ko pa matlaso greetings na happy birthday sa may apo manduay taon si Bri Zoni Jimenez Sony Santa Barbara birthday tumat na buwas may apo. Sa iba pang balita dito sa lalawigan ng Pangasinan patungkol naman dito sa pagpapalaro ng Small Town Lottery. May police report tayong natanggap ukol naman sa pagkahuli ng nagbubukis dyan ho sa bayan ng Bulinaw. At ito ay agad na nasawata na huli ng mga operatiba ng kapulisan natin sa lalawigan ng Pangasinan. At ayon sa police report, kanilang natanggap ng kapulisan ng impormasyon kaya agad naman itong hinuli ang isang individual. Mayroon ho kasing mga nagpapataya na kung minsan nilalabanan na yung kanilang mga kubransa. Abay, wag nyong gawin po yan dahil yan po ay kinukonsidera na pagbubukis yung pong mga mahilig na magpataya na hindi nire-remit doon sa opisyal na bulahan
ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya ito sana'y magsilbing babala sa lahat ng mga nagpapataya ng small town lottery na dalhin ninyo yung taya ninyo doon sa legal na bulahan ng small town lottery. Dahil may mga nahuhuli po na nagbubukis at baka sariling taya binubukis or pataya, bawal po yan at pwede kayong makasuhan ng paglabag sa PD 1602 o illegal gambling. Mayroon na ngang legal, ginawa na ngang legal yung hanap buhay ninyo. Kayong mga kabot kubradores, ginagawa po ninyong illegal, hindi naman nagkukulang itong Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang obligasyon at pagmamahal sa kanilang tinuturing na business partner itong mga kabo at kubradores. Sa katunayan bagong-bago yung kanilang uniforme na kulay dilaw at blue. Ito yung chaleco, may ID pa yan. At ngayong tagulan na, binigyan po sila ng payong at kapote. At pag may magbo-birthday, mayroon pa atang cash gift at cake na ibinibigay. Pero yung mga nagbabalak at gumagawa ng pagbubukis, may tigilan na ninyo yan. At ang kapulisan naman po natin sa pangunguna ni Police Colonel Dennis De Leon ay hindi niya pinapayagan yung mga illegal na pasugalan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya doon na tayo sa legal. Bukod sa kayo ay maaring manalo, kayo po ay nakakatulong pa sa inyong kapwa-tao. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras ay na programa tayo likna ay balay. Kalaranan subraya programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Jada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal, Tansi Engineer Fragile Kayabyab. Umpawilang kasumpalan na gara na paimano, nudda sa yung subraya programa. Amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto